sa airport restaurant. So, dito kumakain yung mga staff. So, yan in-order namin. Ham and eggs, egg and sausage. So, bibili tayo ng ticket para sa bus at train papuntang city center. We got the ticket, prepaid credit card kasi wala pa tayong check from. It's 545 dirhams, one ticket. So, we can use this for bus, train, and tram for 90 minutes. Bumili tayo ng extra ticket, which is yung green, para sa mga luggage. Wow! Ang lamig! Bukas ang AC!
Nádraží Veleslavíc. Next. Nádraží Veleslavíc. Přestup na metro a na linky F a další vlakové spoje. Transfer to Metro A-Line. Konečná zastávka. Prosíme vyjděte. Terminus, please exit the bus. Chili! Okay. Ilan degrees? 0. Pwede sa stairs. Pero dito tayo sa lift. Tram operation on the Narodni-Divadlo-Újezd section will temporarily be suspended in both directions. Please check for any update to this information and in the information shown at the metro stations. We The thank next you 10 for your Miro. understanding. Then after that, ito yung Miro Podigan. Doon sa tayo papunta. Bababa na tayo sa next stop. Miro Podigan. Sana nakapalit. Wala change. Ito na. Wait. Ito pala. That's our station. Parang tayo lang ang bumaba. Walang tao dito, tayong dalawa lang. Ayun. Yan, sinisip ko na rin siya, oh. Shit, kailangan ko yata yung bonnet ko. Uy, ang lalim. Oo. OMG, ang lalim pala nito. Ito yung pinakamalalim, Ems?
Ilang meters kaya to? 2 minutes yung pinunta natin. Oh my G. Hindi ako makalingon sa likod. Baka ako madis... Maano matari. Ano nga? Shit. Naginginig na ako. Saan tayo? Ito na ang palabas. Emmy, get ready. Palabas. Ito na ang mas malamig. Buksan naman ang AC. Wow. So, ito na yung view. Ano nangyayari? Naninigas na po yung kamay ko. Okay, let's start. So, eto na yung fall. Ano na mismo yung fall? So, fall.